Ayun guys, kargado na naman tayo guys. Deliver na naman tayo at malayo-layo na naman ang deliver natin guys. Deliver natin na sa Infanta, Quezon. Yan. Ito na ating kargahan pero kaya naman yan. Okay. Stop over muna kami guys. Antay namin yung caretaker nito dito sa Infanta, Quezon. Aakit pa daw kami sa General Nakar, napakalayo. Tapos ang sabi tawag dito, lubak-lubak ang daan ng paakyat. Tapos subukan natin si Optimus Prime. Kaya niyan. Yung guys, binababaan natin guys. Apo, kalamba. Manipit-lapit din. Para isang kain na lang kayo maana pa. Kalamba. Tira mo na muna yan. Palapit ka rin doon sa taas.